Nag-umpisa kaming mamana ay 10:30. Umahon kami ng alauna. Ayun, may isang kulambutan ako. Tapos isang samaral. Ayan. Tapos ito isang malapad na tampalpuki. Ayan. Dalagang bukid, dalawa na yung bilugin. Tampalpuki, sepuluh ka. Ayan, okay, thank you po. Okay. Salamat. Okay. Ayan, isang mapagpalang gabi mga kasapul. Umuulan. Ayan, mamamana kami ni Utol. Ayan, sa wakas sumama si Utol. Pero ewan ko lang kung magtagal yan kasi ang lamig. Ang lamig ng tubig. Medyo malabo pa. Malabo. Ay siya. Ayos na kami. Let's dive. Ayan, unang sisid natin mga kasapul. Danggit, sapul ka. Ayan, ito yung buena mano natin, isang danggit. Ayan, napakalamig ng tubig. Ayun. Okay, ayan, meron pa palang kasamahan. Danggit uli. Sapul ka. Okay, nakadalawang danggit na tayo mga kasapul. Ang lamig ng tubig. Pero okay lang yan. Kailangan tayong makahanap ng pang-ulam. Eto pa, sapul ka. Ang bilis nito mga kasapul, oh. Buti na lang nasapul natin isang samaral malaki. Ayan. Okay. Ang hirap sapulin ng mga ganito kasi napakailap ng samaral na ganito. Ayan, so bali malaki ito mga kasapol. Sulit yung pagsisid natin ngayon at meron tayong isang malaking samaral. Ayan, masarap sinugba ito. Okay, sisid ulit tayo. Ayan, may nakita ko isang pawikan. Nako, takot pa naman ako sa pawikan. Ayan, oh. Sinugod tayo mga kasapol. Kasi meron ng pagkakataon na binangga ako ng ganitong pawikan, kaya takot ako dyan. Ayan, meron tayong nakita isang kulambutan sa pool. Ayun, oh. Naka-isang kulambutan din tayo. Nasa buhangin ito mga kasapol. Ayan, hindi tayo nasiro ng kulambutan. Kahit pa paano meron tayong kulambutan kasi order ito ng pamangkin ko eh. So buti na lang nakasapol tayo ng kulambutan. Ayan. Okay, sisid ulit tayo at meron tayong nakitang laban. Ayun, tampalpuki. Sapul ang tampalpuki. Ayun ang lapad. Lapad nito mga kasapul. Isa sa masarap na isda itong tampalpuki. Tampalpuki, sepuluh ka. Ayan, nandito tayo mga kasapul at
pag-ahon namin ay inabangan kami ng mga nagsiswimming at binili yung kulambutan ni Utol. Ayan, okay, thank you po. Okay, salamat. Okay, isang mapagpalang umaga mga kasapol. Nandito na ako sa bahay. Yan. Umuwi kami kagabi ni Utol ay mga alas 2 kasi nag-umpisa kaming mamana 10:30. So bali yung kay Utol ay nandun pa lang sa yung kay Utol nandun pa lang sa inabangan na nung nagsuswimming. So binili na yung kulambutan niya. Itong akin gusto ring bilhin. Sabi ko in order kasi ito ng pamangkin ko. So bali so nakaisa lang kasi ko ng kulambutan ngayon So, nag-umpisa kaming mamana ay 10:30. Umahon kami ng alauna. Ayun may isang kulambutan ako. Tapos isang samaral. Ayan. Tapos ito isang malapad na tampalpuki. Ayan. Labahita sa iba tawag. Masarap itong isda mga kasapol. Yan. So ito ay suga. Kinuha na natin yan. Tsaka yung isang mulmul kasi pang ulam natin. Ito pa. Yan. So meron tayong Ayan, yan? Lapad ng danggit. Danggit. Ito ay karagbago. Ayan, may danggit pa tayo. Tapos ito ay dalagang bukid. Ayan, danggit. Ito pa, danggit pa. Ayan, dalagang bukid. Ayan. Dalagang bukid. Ito di ko alam tawag nito mga kasapol kung anong klaseng isda, pero lagi akong kumukuha ng ganyan kasi masarap naman iprito yan. Yan. Tsaka ito ganun din, di ko kabisado pangalan ito, may stripe na to. Piniprito ko yung mga ganyan kasi masarap naman sa prito yan Ito ay tiki. Ayan. Okay. Tapos ito, isang timbungan, dalagang bukid, dalawa na yung bilugin. So bali yan yung nahuli ko kagabi. Ayan, okay na yan pang ulam. Tsaka itong bibilhin nung pamangkin ko. Ayan. So ang lamig kasi ng tubig. Buti nga sumama si Utol pero di niya talaga kayang magtagal. Umahon kaagad kami. Hindi na ako umuwi na kami. Yun. Thank you very much and God bless po sa ating lahat. Sa pool ka. Okay, lilinisin ko muna tong isda, ang ulam.